Okay ayun na uh, good day ulit sa so, mga ka-DIY natin dyan Most um, especially dun sa mga baguhan na uh, nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting DIY When it comes to e-bike, uh, motorcycle, appliances and then meron din tayong konting electronics yung mga ka-DIY At uh, yun nga pala, ito nga pala na i-featured ko na to no doon sa isa kong vlog uh, Etong uh, nabili ko lang na 1,200 na e-bike na foldable e-bike na lithium yung kanyang battery Ngayon ang isi-share ko naman dito mga ka-DIY is dahil nga ayoko naman siyang lagyan ng branyo kasi na na controller. Eh meron ako nakuha controller na second hand. So ito yun. Mukhang okay naman ito mga ka-DIY gumagana to. Ang magiging problem ko lang dito kasi mga ka-DIY. So ito nga yung kanyang original dati na nakakabit dito. Ang problem is sira na to. So sira yung kanyang uh, mosfet. So ibig sabihin grounded na yung kanyang uh, mosfet. Kaya hindi na to pwede. Ang problem lang kasi dito, eto okay lang yung uh, laki niya. So kasya naman siya doon sa loob. Ang problem lang is yung mga sakit kasi eto mga sakit dito eh nakabulit sakit siya no. Ayan no, yung tinutusok lang. Samantalang ito ay uh, mga naka terminal. Ayan no. Yan, eyelet terminal. So ayan halos tapos yung kanyang uh, tingnan natin dito yung kanyang uh, whole, uh, transistor line no. Ayan no. Sa transistor line niya iba din. Yan, pagdating dito ganito itsura tapos pag tinignan naman natin yung kanyang uh, tinatawag nating uh, transistor ay uh, para sa kanyang tinatawag natin throttle eh ganito naman yung itsura yan eh samantalang ito iba ayan malaki ang uh, gagawin lang natin dyan is uh, puputulin natin sa bagay ito naman second hand and then ito sira puputulin lang natin itong mga terminal na to ito lilipat natin dito para ang mangyari dyan, hindi tayo magpuputol dito kasi mahirap magputol dito sa kanyang ano, kaya baguhin pa natin to. Tsaka yung mga terminal dito. So dito tayo magbabago, magpuputol sa kanyang mga uh, controller. Adya mga kadewe no, dinala na nga natin dito para ilipat na natin yung kanya mga sakit ano. So ibig sabihin, to kasi sira na, wala na rin tong pag-asa. So puputulin na natin 'yan. Tulin na natin yung sakit na yan. Tapos yung kanyang uh, face wire, yan. Tapos yung kanyang uh, throttle, ito kasi yung throttle line nun, throttle line. At yung kanyang tinatawag natin na uh, hall sensor or transistor. Transistor lang yan. Ari mga ka DIY, putol din tayo dito kasi papalitan natin yan. So dito tayo banda magpuputol. Yan. Yan, so ito yung kanyang throttle line. Yan. Dito banda. Yan. At dito mga ka-DIY, di ka naman malilito eh. Actually, di ka naman malilito kasi color-coded naman yung mga ka-DIY. Katulad nito yellow, green, blue, black, tsaka red. So, ganun din naman dito. So, ibig sabihin, color-coded naman yan kaya hindi tayo malilito. So, gagawin ko na lang isang mabilis mga ka-DIY para maikabit natin agad yan. At ayan mga ka-DIY, natapos na rin natin. Ayan, no? Ayan, nilagyan natin ang shrinkable tube. Uh, Tutusok-tusok na lang natin yan doon sa ating e-bike. Tingnan natin kung gagana na siya. Okay? Ayan mga mga DIY nakabit na natin yung kanyang key, kanyang mga power and then transistor and then yung kanyang pace wire and then throttle. Ayan. Ito muna yung pasamantala natin pang testing yung kanyang battery. Power on. Yan. Power on. To throttle ko dito mga DIY, tignan natin. Throttle. 'Yon. Ayo mandar. 'Yon, nanginginig lang siya mga DIY, ano? So ibig sabihin, kinakailangan natin magkaroon ng combination. Ah, uh, sa combination natin, pagpapalit-palitin lang natin 'tong face wire, no. Pagpapalit-palitin natin 'yung kanyang kulay. So kung mapapansin natin, green sa green, yellow sa yellow, blue sa blue. Tatry lang natin pagpalit-palitin 'yan. Hanggang sa makita natin umiikot na 'yung kanyang ah uh, uh, motor. No, kaya kayang gulong sa naaayon. So try ko lang pagpalit-palitin. Ayan mga ka-DIY, uh, mabilis lang, isang mabilis lang no, na pagpalit na natin mga ka-DIY. And then, to throttle tayo, throttle. Throttle. So ayan, umiikot na siya mga ka-DIY. At ayan, uh, ah uh, umandar na siya dahil nga may ginawa tayong mga combination. At uh, yun, ang ganda lang mga kadiwai, pilex ko lang sa inyo, at saka yung mga basic na pagkocombination, pag ayaw umandar sa unang lagay, e, pagpalit-palitin nyo lang itong uh, kanyang pace uh, wire. Okay, minsan ito pinagpapalit din yung kanyang transistor line. So, medyo naging mabilis lang yung ginawa natin. At ito uh, lang yung pinagpalit natin. So, yun, kung titignan natin dito, green sa green, ito naman naging yellow sa blue, at uh, blue sa yellow. So, ibig sabihin, actually, maraming combination yan mga ka-DIY. Pagpapalit-palitin mo lang yan. Para makuha mo yung tamang timpla. noong tinatawag nating motor or kaya yung kanyang hub. So, yun mga ka-DIY, no? ito na yung pinaka-final muna natin. Final test. So, dahil wala nga tayong battery, ito yung battery nga nun. Okay. Yan, ganyan muna natin. <laughs> Try muna natin paanda rin kung kakayanin tayo. At ayun uh, nga mga DIY no, na-test na natin siya. So gagawin na lang natin ang paraan yung kanyang battery. Okay na siya mga DIY and then yon. Maraming salamat sa panonood and then thank you, thank you.